tayo lalabas na. Alam mo yung pakaliwa, yung bundok? Oo. Pwede doon? Meron doon ah. Kaya ako muna dito sa susunod. Diba? Pwede ba yung bilihan naman dito sa may ano? Sa may atin. Oo. Ayun, tara. Thank you! Alanganing kalsada kasi dadaanan natin baka mawala. Premium din. Laki yung ano, 5 piso. yung piso. Yun, 1,000 di pa nga napuno siya. Mamaya na pa. Gago. Wala dyan. Pwede na lang. Yan, si 7-Eleven yung tanda mo. Ayan, ayan, o, dyan. Ano mo nga, pinakakaliwa tayo. Pinakakanan. Ayan o, 7-Eleven. Yun ano? Yun yan, mami, no? Hangit lang dito kasi may mga single na ayun o, kaya sundan mo lang yan. Hindi PWH. Ayun o, hindi PWH. Kaya natin ako mong makinig. Yan ang pondo. Nasa account na nila. Magkano si Trice? Oh, parang wala na yung bahay. Di ba may dinaanan tayo dating bahay na nasa gitna? Ayun o. Ayun o. Ano, gusto mo? Nakabike ba siya? Ang layo na natin. Press natin. Tingnan mo. Ay, may e-bike. Oo, okay. Baba ka na pag sa iba. Nagaan yung e-bike. Okay na? Parang umalis. Okay.
Malbar, Santo Tomas Road. Magkano? Bakit? 180, wala siyang mali. Oh, talaga sinamahan ka? Wala nga, bumalik ako. Sakyan namin, wala pa rin. 180? Ganyan ba talaga ang presyo niya? Mahal no? Anong klaseng presyo? 180? Mahal yun. Parang 70 lang sa binibila natin. Hindi rin no? Mahal nga yun. Dati may ibang bahay release pa, gumanyan-ganyan pa tayo eh. Naalala mo? Pakatid pa yun. Saka dire-diretso na, dati nagkumaanan pa tayo, kumaliwa pa tayo, no? Mas ano ng 5 kilometro to eh, mas malapit. Darling. Sa gabi pwede na rin siguro, diretso naman eh, no? Eh, no, dire-diretso no? No? Panalo na. Oh. Madami na. Madami nang tinanggal. Ang laki ng pagbabago. Oh, dire-diretso na pala eh. No. Oh, yan, kakanan na tayo dyan, di ba? Ayos na. Ayan na, oh. Diretso yung San Pablo. Ayan, sa Pablo. Oo, Alaminos bypass. Oh, eto na yun, oh. Ang galing, oh. Tingnan mo yung is, patayin mo na. Tama yung dinadaan natin, no? No. Ayun, no? Wala naman data yan, offline. Wala ka nang bibilig dyan. Wala, no? Papaya, meron. Yun, oh. Isa ko, papaya ba yan? Sorry.
Sones? Sama? Simulan Sones? Ano kaya yun? Eh, dala na ito. Dala ka ng barya. Ano ba ito? 300 ako yun. Oo ba? Dali mo. Mara. Kami? Magkano? Ha? Mahal no? Tinikman mo sana. Okay lang. Favorite ng misis ko yun eh. Pwede ba namang hindi bibili si dati? Favorite misis eh. Para ko nasusukan, hindi ko maintindihan. Hindi niya pa ako. Masama yun nanay. Baka high blood ka. Anong nararamdaman mo pa? Masama yun. Wala ka bang ininom na gamot? Na ano? Kaya pa po yung Sakit na? Mag-orange ka muna. Ay, inamin mo yung ano, dahan-dahan. Lost na ano. Yan, rambutan. Rambutan na yan. Fiesta? Oo nga pala, October ang fiesta sa atin minsan dyan sa Reyna. Ito yung Padre Pio Mami. Nilampas lang tayo doon sa traffic sa Padre Pio. Diba? Hindi mo na napansin yung bilihan ng kambing. Daan na kayo. Hindi mo na napansin.
nga to ha. Kesa dun sa 5 kilometers ang diferensya. Itong probinsya. Balik ko yun. Minani. Malaki pagawa kami yan ni kay Isa. Kung nagpunta tayo doon. Saging mo, ayan o. Dami saging, no? Ayun. Kaso, umilaw. Bahay niyo, no? Kaya mo linisin yan? Yan na yan, di ba? Kakanan tayo. Oo. Tama, di ba? Tama na.
pala yan. May tubig pala yan. Akala ko ito yung ano. Lapit dito, no? Kaya yung e-bike niya. Hindi. Hindi. Kung wala ka sakay siguro. May pumaradang motor eh. Yung tricycle. Ang taas nito. No? Okay. Oh, malapit. Kesa dun sa kabila, ano? Bago yata yan. Saan? Pero Yun, yung nasa tapat natin, ha?